Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magandang araw mga bata. Narito ako muli, si Teacher Napisha Bagalan ng Amay Pakpak Central Elementary School, Marawi City Division, ang inyong guro sa Araling Panlipunan sa ika-5 baitang para sa ika-6 na linggo. Sa linggong ito, madadagdagan na naman ng ating kaalaman tungkol sa pamumuhay ng mga sinaunang Pilipino. Pero bago natin simulan ng ating aralin, balikan muna natin ang ating nakaraang leksyon. Ano-ano ang tatlong antas ng sinaunang tao sa lipunang Tagalog o Visaya? Correct! Ang tatlong antas ng sinaunang tao sa lipunang Tagalog o Visaya ay ang una, Dato o Maginoo, pangalawa, Maharlika o Timawa, pangatlo, Alipin o Uripen. Ngayon, dumako naman tayo sa ating aralin, ang sosyo-kultural at politikal na pamumuhay ng mga sinaunang Filipino. Ano ang sosyo-kultural? Ang sosyo-kultural ay mula sa dalawang salita. Ito ay ang sosyal at kultural. Ang sosyal ay tumutukoy sa grupo ng mga tao. Samantala, ang kultural naman ay tumutukoy sa mga ideya, kagawian at kilos ng mga tao sa isang lipunan. Ang sosyo-kultural ay tumutukoy sa pamumuhay ng isang pangkat ng tao sa isang lipunan. Mga bata, alam ba ninyo kung ano-ano ang sosyo-kultural na pamumuhay ng mga sinaunang Pilipino? Tama! Ang mga sinaunang Pilipino ay mayroon ng sariling pamaraan sa kanilang sosyo-kultural. Ito ay makikita sa kanilang pananamit at palamuti, pagsamba, pagbabatok o pagbabatik, paglilibing, paggawa ng bangka at pagdaraos ng pagdiriwa. Ang pananamit at palamuti ng mga sinaunang Pilipino. Para sa mga kalalakihan, ang kangan ang pangitaas na damit na ang kulay ay batay sa katayuan sa lipunan. Pula para sa dato at asul sa mamaba ang katayuan sa lipunan. Bahag ang pang-ibabang kasuotan ng mga kalalakihan. Putong naman ang pinambabalot sa kanilang ulo. Sumasalamin din ito sa katayuan ayon sa kulay. Pula ay para sa dato at ang asulo itim ay para sa mas mababang antas sa lipunan. Para sa mga kababaihan, ang baro o kabesa ay ang kanilang suot pang itaas. Samantala, saya, palda o patadyong naman ang suot pang ibaba. Tapis ang telang karaniwang ibinabalot sa kanilang bewang. Mahilig magsuot ng mga palamuti ang mga sinaunang Pilipino at kadalasang ito ay yari sa ginto. Ang pomaras ay isang alahas na pulseras na hugis rosas na isinusuot ng mga kababaihan. Ang ganbanes ay gintong pulseras na isinusuot sa braso at binti. Ang mga kalalakihan rin ay nagsusuot ng hikaw mula sa 2 hanggang 4 na pares sa tenga. Naglalagay din sila ng tattoo at mga permanenteng disenyo at marka sa balat at tinatawag nila itong pintados. Ang iba naman ay naglalagay din ng ginto sa kanilang ngipin. Ang paniniwala at pagsamba ng mga sinaunang Pilipino. Ang mga sinaunang pangkat ng tao sa ating bansa ay mayroon ng kani-kanyang paniniwala. Naniniwala sila sa bathala at iba pang Diyos-Diyosan. Ang bawat pangkat ng tao ay mayroon na ding kani-kanyang katawagan sa dakilang nilalang na siyang lumikha sa langit, lupa at maging sa tao. Bathala ang tawag dito ng mga Tagalog, Aba sa mga Bisaya, Kabunyian sa Ifugao, at Dalang sa mga Ilocano. Naniniwala rin ang mga sinaunang Pilipino sa mga espiritong nakatira sa kapaligiran.
Tinatawag itong anito sa Tagalog at diwata naman sa mga Bisaya. Animismo naman ang tawag sa sinaunang paniniwala na ang mga bagay sa kalikasan tulad ng araw, bundok at ilog ay tirahan ng mga kanilang yumao. Ang isa pang paniniwala ng mga sinaunang Filipino ay ang ritual. Ang ritual ay sinasagawa bago umpisahan ang isang gawain tulad ng pagpapatayo ng bahay, pagtatanim at paglalakbay, upang humingi ng pahintulot at gabay mula sa mga espiritu ng kalikasan. Ang ritual ay pinangungunahan ng mga katalunan sa Tagalog at babaylan naman sa mga Bisaya. Sila ang nagsisilbing tagapamagitan sa mundo ng tao at mundo ng Diyos at ng yumao. Ang animistiko ay isang uri ng ritual na isinasagawa ng mga sinaunang Pilipino. Isang halimbawa rito ang 12 ritual na isinasagawa ng mga igorot sa pagtatanim at pag-aani ng palay. Isinasagawa ito ng Mumbaki, ang tawag sa pinunong panrelihiyon ng mga igorot. Islam naman ang sinunod ng lahat ng mga Muslim. Ang Allah ang nag-iisang Diyos na sinasamba ng mga Muslim. Ang Allah ang lumikha ng lahat at ang pinakamakapangyarihan sa lahat. Naniniwala ang mga Muslim na ang banal na Quran ay ang salita ng Allah at kanyang sugo na si Propeta Muhammad ang siyang mensahero sa buong mundo. Ang paglilibing ng mga sinaunang Pilipino. Ang mga sinaunang Pilipino ay nagsasagawa ng mummification. Ang mummification ay isang proseso kung saan maaaring mapreserba ang katawan ng isang bangkay. Linilinis, linalangisan at binabalot ng magarang kasuotan. Pinababaunan din nila ito ng mga kasangkapan tulad ng seramika at mga palamuti upang may magamit ang mga ito sa kabilang buhay. May dalawang bahagi ang paglilibing ng mga sinaunang Pilipino. Una, inililibing nila ang mga yumao sa lupa kasama ang ilang kasangkapan. Matapos matuyo ang mga labi ay hinahango ito at isinisilid sa loob ng banga na tinatawag na manunggol. May sarili ng paraan ng pagdaraos ng pagdiriwang ang mga sinaunang Pilipino. Sa pagtatanim at pag-aani ay nagkakaroon ng pagdiriwang na sinasalina ng iba't ibang sayawan. Ang pagdidiwata ay isang sayaw ng pasasalamat para sa magandang ani ng mga taga-Tagbanwa sa Palawan. Ang pamolad isda ay isang sayaw ng pagpapatuyo ng mga isda ng mga taga-Negros. At ang salitsid ay sayaw ng panliligaw. Ano-ano naman ang politikal na pamumuhay ng mga sinaunang Pilipino? Magaling! Namuhay ang ating mga ninuno sa pamamahala ng isang barangay at pamahalaang sultanato. Ang bawat pamayanang binubuo ng 30 hanggang 100 pamilya na pinamumunuan ng isang dato o raha ay tinatawag na barangay. Ito ay ang batayang unit ng pamahalaan ng ating mga ninuno. Ang salitang barangay ay hango sa salitang Malayo-Polynesian na balanghay o balangay na nangangahulugang bangka. Isang sasakyang pandagat na ginagamit ng mga sinaunang Pilipinong nanirahan sa Kapatagan. Ang dato na siyang pinuno ng barangay ay kinikilalang pinakamalakas, pinakamakapangyarihan at pinakamayamang lalaki sa lipunan noon. Bilang tagapagpatupad ng batas, ang dato ay may kapangyarihang ipatupad o ipagawa sa mga mamamayan ang mga nagawang batas. Bilang tagapagbatas, ang dato ay may kapangyarihang gumawa o lumikha ng batas na makakatulong sa kaunlaran at kapayapaan ng pamayanan. At bilang tagahukom, ang dato ay may kapangyarihang maglitis o humatol sa sinumang nasasakupang lumabag o nagkasala sa batas.
Ang batas ay maaring nasusulat o nagpasalin-salin lamang sa bibig ng mga tao mula sa mga naunang henerasyon. Ang mga nasusulat na batas ay ginagawa ng dato sa tulong ng isang konseho ng mga nakakatanda. Ang umaluhukan o tagapagbalita ay lumilibot sa buong barangay upang maiparating sa mga tao ang isang bagong batas na napagtibay. Ang isa sa mga batas na nasulat ay ang luwaran ng mga Muslim. Ang mga hindi naman nasusulat ay karaniwang bunga ng tradisyon at kaugaliang mahigpit na ipinatutupad sa barangay. Ang pamahalaang sultanato. Ang pamahalaang sultanato ay pamahalaan ng mga Muslim na binubuo ng 10 hanggang 12 nayon o higit pa. Ito ay pinamumunuan ng isang sultan na nagsisilbi ring tagapagbatas, tagapagpaganap, tagahukom at tagapanguna sa mga gawaing panrelihiyon katulong ang konseho ng estadong kung tawagin ay Ruma Bitsyara. Ang pamahalaang sultanato ay higit na matatag at sentralisado dahil napagbuklod-buklod nito ang hiwa-hiwalay na mga lugar sa Mindanao. Dumako naman tayo sa sistemang pangkatarungan. Ang dato ang nagbibigay ng hatol sa mga nagkakasalang kasapi ng barangay. Dumaraan ito sa proseso at paglilitis sa harap ng madla. Sa mga sandaling mahirap ang magpasya, dumaraan ng isang akusado sa isang pagsubok sa paniniwalang kakatigan ng Diyos ang walang sala at paparusahan ng Diyos ang salarin. Alhamdulillah at nalaman natin ang sosyo-kultural at politikal na pamumuhay ng mga sinaunang Pilipino. Napagtanto natin na ang mga sinaunang Pilipino ay meron ng sariling kultura at politikal na pamumuhay. At kung ating susuriin, may pagkakatulad ang ating sosyo-kultural at politikal na pamumuhay sa ngayon at noong unang panahon. Ako si Nafisha Di Bagalan. Hanggang sa muli. Wassalam!